bago tayo magsimula, alamin muna natin ang definition of the motherboard. A motherboard is the main circuit board inside a computer that connects the different parts of computer together. It has sockets for the CPU, RAM, and expansion cards, and it also hooks up hard drives, disk drive, and front panel ports with cables and wires. So, punta na tayo sa mga parts ng motherboard. So, meron tayong back panels. So, ito ang mga back panels niya. Meron tayong PS2 mouse port, PS2 keyboard port, serial port, BGA port, parallel port, LAN port, USB port, and audio port. So, punta tayo sa PS2 ports, kung saan may kita natin merong keyboard ports and mouse port. So, ano nga bang PS2 port? Ang PS2 port ay may 6 na pin mini DIN connector used for connecting a keyboards and mice to a PC compatible computer system. So yon, dito natin sasaksak yung pag meron tayong mga cable ng keyboard, basta PS2 cable siya ha. So yon, sasaksak natin siya dito. Dito naman sa mouse. So, next one, punta naman tayo sa serial port. Ano nga bang serial port? A serial port provides an interface to connect serial lines to prepare a serial communication. And serial ports ay typically ginagamit sa modem, pwede rin to sa mouse. Depende yan kasi sa mga security cameras, pwede rin yan. Sa mga printer, etc. So, yon. Next one. Ito tayo sa parallel port. So, parallel ports provide an interface to connect multiple lines to prepare a parallel communication to send large data at a time. So, yun, kung mapapansin nyo, ano pinagkaiba ng serial ports at parallel ports? According sa meaning na binigay ko, ang serial ports daw nagpo-provide siya ng interface to connect serial lines. While sa parallel ports naman, nagpo-provide siya ng interface to connect multiple lines. Diba? So, mas marami pala dito kasi multiple lines na dito, di kagaya ng serial line. Isa lang. So, yung punta tayo sa Video Graphics Array or BGA connector. So, BGA connector is a standard connector used for computer video output. So, in short, ang computer na to ay para sa mga video devices tulad ng mga monitor at saka projector. Dito mo lang isasaksak. Kunyari, meron kang BGA cable. Pwede mo siyang i-connect to PC to monitor. Ganon. Para makita mo, di ba? So, yun, punta naman tayo sa LAN port. So, yun. LAN port allows a computer to connect a network using wired connection. So, yun. Gagamit ka ng wired connection. Kukonect mo siya dito. I-connect mo sa wifi nyo. Katulad sa kung mapapansin nyo, pupunta ka ng computer shop and may kita kayong kulay blue na wired. Yun ang LAN cable. So, punta naman tayo sa USB port. Ito yung mga USB port. 1, 2, 3, 4 siya. Kung mapapansin nyo kasi, yung kadalasan natin ginagamit, USB port na. Kasi, mas standard na to ngayon eh. Kasi, kung mapapansin nyo, may mga keyboard din na ang cable nila ay pang USB port na rin. Ito yung mouse. Kaya bibihira na lang din to kasi ito, pang standard talaga to. So, USB port stands for Universal Serial Bus. It's a standard cable connection interface for personal computers. So, punta naman tayo sa mga audio ports. So, sa audio ports, may tatlo tayong common na ginagamit. So, meron tayong ping,
lime green, and light blue. So, base sa aking pananaw, ang pink na to, para to sa microphone o audio input, or mono or stereo. Sa light blue naman, kasi ito ginagamit ko to pag sa camera eh. Kaya I think pang camera to. Then dito naman tayo sa lime green. Sa lime green, ito ginagamit to para sa mga speaker or headphones na ginagamit natin. So yun lang. So yun, punta naman tayo sa LGA 775. So hindi ko siya mapakita kasi may nakaharang na hits. Hindi ko pwedeng tanggalin kasi may thermal paste. Wala tayong pampalit. So yun, LGA stands for Land Grid Array, also known as Socket T, is an Intel desktop CPU socket. So yung punta naman tayo sa North Bridge niya. So ito yung North Bridge, tsaka ito naman yung South. So North Bridge or host bridge is an Intel chipset that communicates with the computer processor and controls interaction with memory. So yun, punta naman tayo sa dual memory slot niya. So, pwede rin natin siyang tawaging memory slots. So yun, kasi may iba kasing bilang ng mga slot, may 4, may 3. So as you can see naman, 2 lang yung slot ito, kaya natawagin natin siyang dual memory slot. So dito na nilalagay ang ating RAM. Dito na nilalagay ang RAM. Kasi ang RAM is essentially the core of your computer. It can be considered just as important as your processor or hard drive. Kasi pag nilagyan natin ito ng RAM, ito kasi nagbabase sa performance ng computer natin, kasi nagde-determine ng kung ayos ba ang trabaho ng CPU tsaka ng RAM. Kasi the more RAM your CPU has access to, para mapadali ba yung trabaho, para bumilis ang computer. So yun, punta naman tayo sa South Bridge niya. So ito yung South Bridge niya. So, ang South Bridge is an IC, integrated chip on the motherboard responsible for hard drive controller, input-output controller, and integrated hardware. So yun, how South Bridge daw. Isa siyang integrated chip ng motherboard responsible for hard drive controller, input-output controller, and integrated hardware. So yung punta naman tayo sa SATA niya, or serial ATA. So SATA connector is used an interface for connecting a host bus adapter to a storage device or optical drive. And also, SATA connectors, the classic storage connector solution. So yun. Kasi ito kadalasan ginagamit ko sa kinakabit ko siya sa hard disk. Kasi once na hindi mo sinaksak yan, magno-bootable lang computer mo. So yun, punta naman tayo sa ATX power connectors or Advanced Technology Extended Power Connectors. So ATX power connectors are designed to connect a computer power supply to an ATX motherboard. So yung kung papansin nyo sa power supply, may ATX power cable doon. Ngayon, dito natin siya isasaksak sa ATX power connectors natin para gumana ang ating computer. So, punta naman tayo sa parallel advanced technology attachments niya or PATA. Also known as Integrated Drive Electronics, is a standard interface for IBM computers. The connection is used for storage devices such as hard disk drives, floppy disk drives, and optical disk drives in a computer. So next one, punta naman tayo sa CMOS battery or complementary metal oxide semiconductor battery. It's a chip on a motherboard that contains various configuration, date, time,
and other information that the computer needs during startup. So ito po yung CMOS battery. So kasi parang sira na ata to or hindi na gumagana. So yun, punta naman tayo sa PCI niya o Peripheral Components Interconnect. So PCI is a hardware bus used for adding internal components to a desktop computer. For example, a PCI card can be inserted into a PCI slot on a motherboard, providing additional input-output ports on the backup computer. So ito po yung tatlong nito, ito po yung PCI slots.